What's up guys? Welcome to our YouTube channel and that is RanzTv PH, RanzTv PH. So guys, kung hindi pa kayo mga kanyoras, mga kabarangay, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and upcoming videos. So now, our vlog for today is unboxing po ng iPhone 12 ProMax 256 gigs. Wow! Thank you so much sa atong sponsor ani para maka-unbox lang ta. And I hope that mag-enjoy mo ani nga video. See ya! ProMax 256 gig. So, I've heard so much sa mga reviews sa mga YouTubers. So, ingon nila nindot na kuno kaayo ang iPhone 12 Pro Max. So, mo ni siya ang box. Actually, ang atong gipili kay Pacific Blue nga color. Actually, ang ilang available kay naatay white, na ay graphite, na ay red ba to lang? Na ay red? Gold na ay gold. Pero, since ga-start ko sa iPhone sa una, ga-gold na yung go-white. So, gipili na ko ang Pacific Blue. So, guys, wala pa din siya na abrihan, no? So, atong abrihan, this is bago pa kayo, abrihan. Oh my God! Abri ng iPhone! Wait, I'm so excited. Okay. Wow! So, mori ang cellophane. Now, ready na ba mo? Ready na mo? Ako excited ko sa unit. 1, 2, 3. Oh! Tcharan! Oh my God! Like, nindot kaayo siya ang color. Like, oh my God. Oh my God. Wala dyan ko nagmahay nga kani ang akong gipili. Thank you kaayo Santa Claus sa paghatag ani. I'm so excited. And shout out dira kay Joella, kay Ma'am May. Thank you kay sa nga tanan. So mo ni siya. First ang unsa inclusion sa box. Of course na ang imong unit. Dira ang unit na to. Na ang unit, okay? Mo ni siya. And naa siya'y ang manual. So guys, designed by Apple in California. So dili basta-basta sa California. So naa ang iyang SIM ejector, okay? And of course, naa ang manual and ang sticker. Asa ka na ko ni ibutang ang sticker? Nuniagi kay gamay ang sticker sa iPhone 8. Dako-dako yung sticker ani. So mo na siya ang sulod sa manual. And guys, o maura gini ang iyang cord. So, ang iyang walay labot ay ang headset o iyang adapter ani. So you need to buy for it. Then ang iyang cord, guys, kay kuan siya. Kung sa gali itawagan ni C-type. C-type na siya. And now tan-aw na to ang unit. So ready na ba mo? So, sa unit pa lang guys, tanaw ninyo, naa siya gibutang diri ang on, naa diri ang sound, pwede ni siya mo-mute, naa diri ang plus o ang minus. So, atong i-open ha, atong i-open. Shading! Wow, grabe ka sinaw! Sinaw kay siya guys. Oh my God. Okay. Nay balahibo kay nay mga balahibong pusa. So later guys, ipakita na mo ang iyang first shot kay iyang camera kay mura siyang DSLR. Sorry. So this is my first time. So naadri ang iyang SIM, naadri ang iyang SIM. Tanaw nimo naadri iyang SIM. On and off ay in sound. Okay? So tulo na iyang camera. Na siya flat. Upat di ay sa ni. Camera ni. So basta ni ko kabalo, di ko kabalo sa kwan kay first time na ako magkaroon ng iPhone. Salamat kay sa mong Santa Claus.
Okay. And, ato nang i-on ang iPhone. It's a prank! Dami na ni guys. Charing lang. Charing lang, oy. Oh, nag-on na siya. Tapos ang ikuan. Ay siyang hello. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm glad. Hola, I'm Norca Mercado. I came from Venezuela. O, di ba? Ingin po siya og halu. O, haluan. O, di ba? Okay. Swipe na sa taas. So, of course, i-choose na itong English. Okay? And of course, we're from the Philippines. And, may siyang quick start. Quick start. Set up manually. So, continue lang siya. Guys. Continue. And of course, ato sang i-connect sa mo ang Wi-Fi. Wait, ato sa i-connect sa Wi-Fi. Guys, naka-connect na siya sa Wi-Fi. So, it may take a few minutes to activate your iPhone. Oh my God, ma-activate na po yung iPhone natin. Nakakaloka. So, few minutes ba daw? So, mag-itay lang tayo. Baka fake ito. You need to click the continue, data and privacy. Okay. And that's your face ID. I'm sorry, I need to face the camera. Okay, so first ID face scan complete. Okay, so continue tayo guys. So reposition again your face. Slowly your head, slowly complete circle. So imatang yung sobirano ani guys. Alright, second face ID scan completed. So face ID is now set up. Ingon siya, is now set up na daw. Okay, so continue na to. Alright. So, create a password. Of course, hindi nila alam ang password ko. Ayoko na tito boy. So, next step is, you need to choose the appearance. Kung gusto mo yung light or dark. Ikaw gusto ko yung dark para hindi medyo... tingnan mo. Change natin na light. Dark. Maganda yung dark. Okay, continue. Display zoom. Standard lang tayo. Ayun, malaking display. Okay? So, welcome to iPhone. Alright? Welcome to iPhone. Swipe to get started. Okay, so, here is our iPhone. So, may message siya. No SIM installed. Wala pa tayong SIM kasi. So, if you scan natin. Widget, okay. Scan natin siya. Meron siya mga old na mga apps. Okay? Pwede siya. Okay, wait. What's new with iPhone? Nag-update pa siya. Wait lang. Okay. So, pinaka-excited ako is the photo allowance. So, we have a new quick take video. So, ito po yung video. So, if you can see po, tingnan mo sa photo, meron 0.5, meron siyang 1, at saka meron siyang 2.8. Pwede siya ma-zoom. So, pwede siya ma-zoom. Okay, tingnan mo ha. Wait. Ang ganda niya, para siyang DSLR. O, tingnan mo. Okay, meron siyang 0.5 times 0.5. Meron siyang 1 at saka 2.5 zoom. Ganda. Sobrang ganda. So, tingnan naman natin sa video. So, same pa rin. 1 at saka meron siyang 2.5. Perfect. So, later, mag-picture tayo. Makita nyo dito ang kaibahan po ng picture K ratio. So, that's it po. And I hope that meron siyang time lapse po. Okay? I hope that you will like this review. Diba? Choose how you want to transfer apps and data to this iPhone. So, if you have old na iCloud, pwede siya dito. Pwede din siya sa MacBook or PC. Pwede siya nimo i-transfer dito ang mga data mo. Pwede din ang
transfer directly from your old iPhone and pwede siya move data from your Android kung Android ka galing. And click natin yung don't transfer apps and data kasi bago i-touch. So, you need to make your Apple ID. So, gawa tayo ng Apple ID. Cut muna. So that's it guys. I hope na nag-enjoy kayo sa ating unboxing sa iPhone 12 Pro Max 256GB. So ito na po siya. And don't forget guys to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and upcoming videos. Shout out lang po kay Joella. Hi sa'yo, sis. Thank you so much for sa tanan, and kang Tessin May Marandang, Gin Ashley Marandang na meron na siyang guitar mamaya. Wow, ang galing. And of course, kang Aisha Glay Marandang, ang mga supporters ko po. So thank you, and I hope na more unboxing to come. So, Apple, baka naman. Charay! See ya! Bye-bye!